Proud Bisaya o proud probinsyano. Isuroy mo sawa pa ninyo na adto. Video nga pabibo, astig na pag-intro. Ma-entertain ka, maka-interesado. Labaw. Hold up. What's up mga amigos? So for today's vlog is mag-workout na sa padako na sa taglawas. So ang atong baton karon nga akong technique padakos triceps ba. So kibaw ko nga dagan na so ito ani, pero ako lagi po niya share. So, dapat sharing yun pa para makibaw yun mo sa akong pagpadako sa triceps. So, kaya paano mo asa dapat yung triceps? Ang triceps, daddy rin. So, mo ni siya yung triceps. So, pakita ko ang triceps na gawa. So, nawala ng triceps kaya na nahilis sa tambok. So, sa una, tako ko triceps kaya hilig man yung kong gym sa una. Sa edad pa ko mga 17, so na ko gym katong nagbudiling pa ko sa una. Grabe kay ko ka gym ato, grabe ko ka solid, di lang to sa ingon nga pangambog ka ng ako rin pag-share mga amigas. So mami triceps kan siya ani muscle triceps kana left side muscle triceps ano siya ang triceps. So morning atong tirahan karon atong padakon mamikos kay para maglabay nimo maglakaw ka maganda ka maglakaw kita kay mo triceps unsa ba. So makita ang tics makita mo mga dako triceps. Wow, dako ang buktong dawanay. Mao na siya mamigos. Kung magtalikod ka maglaro triceps o ano maglakaw ka o maglakaw ka. Oh, kita niyo mga triceps no. So mauto siya. So karon di na ito magdugay. Ato ng tirahan ng triceps. 本当に男の子なのかい? Gihangat na ko nag-istorya pa kayo ko ha. Mabaw ka sugod. Pero gihangat na. Gila tapadaan ng hangat. Mutira na taron o triceps. So akong gamiton karon is dumbbell gapon din. Magsugod gapon ta sa 10 kilograms. So magsugod tag 10 kilograms sa mamikos. Kaana na siya pero ano mo dyan magsugod yung tagaan. Kay aman ako dagang plates na aron gitaplin kay para na sa sunod na ko mga video kay ako na hinay dugang para moso puporma ba sa video naunsa ba. So mo to mga amigos ato na sugdan ang pagtira o triceps. So 15 counts ra kay murag medyo poy sa kamot ng ana isa ko 30 counts 15 counts sa right 15 counts sa left. So ito na sugdan mga amigos. Hello Latagaw! So guys, balik na ko balik na ko. So akong tinawag karon ang triceps. So before na to magkuha sa dumbbell, stretching na ta sa mga amigos, pero man ako i-stretching kanina. So ako na ni stretch akong triceps para dili siya mabunog or di siya makalitan. So inaani siya pag-stretch mga amigos. Before mo gamit og dumbbells, kailangan kung unsay position mo ato imo sa sang gamitan o stretching sa kamotsad. So manual nga walay gamit nga dumbbell. So inaani siya mga amigos. So inaani mo siya permission. So primero good button sa nani mo na i-stretch sa mo kamot para di sa magkulitan. So dapat ang pikas kamot mo nakalali na siya. Mao ni siya spatter. Tawag spatter 1 2 3 4 5
6, 8, 9. Pura ko purma ni sayawan ni ba? O purma. So, pati stretching na kitas. 6, 7, 8. So, ilan purma niya mabigos. So, nahuman ako stretching mamigos, pwede na tamuasa o dumbbell. So, ato na sugtan mamigos. Yay! Hello, Latagaw! Yo, what's up mga amigos? Mag-uban na pud karon sa pila ka minuto. Ug bago ang tanan, paki-subscribe ug i-click ang bell para ma-update mo sa akong kalatagaw. Dingawon ta mo. Let's go! Hala tanawa, paminaw lang sa diri makita ang talagsaon sa Latagaw. Mag-enjoy kag makarelate jud, tara diri makipagsubay ta sa Latagaw, Latagaw. Latagaw, Latagaw. So, left side na sa mamigos. Latagaw, Latagaw. Manirada na puta, unsay balita, naay bagong upload, inyo bang nakita? Likes lang o comment sa nahimong content, mas makagana kung i-share sa inyong friend. Di ka mahayan, tanan kaya sabayan, bisagun sa paman, seryoso katawanan mga bata. Ay sus, tara mukbang, musayaw mo kanta, basta malingaw lang. Tistingi og challenge, ayaw og kaikog, sabayan ng uso, bisag ka ng TikTok. Easy tanan, dili lang natungod sa views. Latagaw, importante manipayon nawa, paminaw lang sa diri makita. Hello, Latagaw! So, mga amigos, nahuman na ta ug alsa sa dumbbell nga 10 kilograms, 15 counts by 2. So, left and right 15 counts. Sumali sa triceps. Kaya nga ito. So, mga amigos, nahuman na ta o tira sa triceps. So, I hope nga doon na mo'y nakamuhan sa akong itundo. Sa itong wala pa man sa Italia. Sandal na ito akong ibuhat. So, kailangan na din yung dumbbells or bisag unsa pwede mga galon ka na mabugat. Kasi na ni, gusto mo dako din eh. Ito yung tira. So, dagan pa na siya. Dagan pa na siya permission. Pero ako gawin na ipakita nyo po. So, this is a workout challenge for me. So, this is not nga ingon nga padakuay pabgatay kalsa. This is for me. This is my challenge, workout challenge, and this is for inspiring. This is for inspiring. This is para ma-inspire ka mo ug alsa sad. So thank you guys mga amigos, and I hope you enjoy my video. So thank you guys. Salamat kayo. What's up mga amigos? So thank you for watching, and please subscribe to my YouTube channel there, and watch nyo na din po yung dalawang video dito sa ibaba. Yan. So guys, thank you.